Hello, si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. At ngayon guys, meron na naman tayong isang phone na pwedeng maging flagship killer. Ito ay ang unboxing at review ng Huawei Nova 7. So last time guys, in-unbox natin ang Huawei Nova 7 SE at saka Huawei Nova 7i. So ngayon, i-check out naman natin kung ano ang meron sa Huawei Nova 7 5G. Ngayon, unboxing the Nova 7 guys, makikita natin ito sa kanyang puting box katulad ng ibang mga Huawei phone. At kapag tinanggal natin ang kanyang cover, makikita agad natin ang Huawei Nova 7 na unit natin mismo. Ngayon, syempre, itatabi muna natin ang phone natin at titingnan ng iba pang contents ng box. At nandito ang kanyang divider at syempre itabi din muna natin yan guys. Ngayon makikita na natin itong compartment kung saan nakalagay ang kanyang SIM ejector tool at saka ang kanyang jelly case. Ang color ng jelly case natin guys ay clear lamang pero magandang bagay ito, sasabihin ko sa inyo bakit mamaya. After naman ng compartment na to guys, makikita natin ang iba pang contents ng box. Nandito ang kanyang earphones. At ang earphones natin guys ay naka-headphone jack, hindi siya USB Type-C ang dulo. Pero interesting ang ginawa dito ng Huawei dahil ang Huawei Nova 7 mismo ay wala ding headphone jack. Maliban sa earphones guys, dito din nakalagay ang ating charging cable at saka ang ating charger. So ang kakaiba na accessory natin guys dito sa ating box ay ang kanyang headphone jack to USB Type-C para magamit natin ng earphones. So ayun na guys lahat ng contents ng box natin at iligpit na natin sila para ma-check out na natin ang Huawei Nova 7 mismo. At ngayon guys na nailigpit na natin lahat ng laman ng ating box, i-check out na natin syempre ang Huawei Nova 7. At dito makikita natin ang kanyang color na dito sa likod para talagang salamin kung gaano ka-reflective ang back design natin. Pero syempre, i-set up muna natin ating phone bago tayo magsimula sa kanyang features. At ngayon guys na na-set up na natin ang Huawei Nova 7, dito tingnan na muna natin ang likod ng ating phone. At ang back design natin guys, ang color ng ating unit ay ang Space Silver na Nova 7. Actually, available yan in two different colors. Ito ang Space Silver at yung isa pa ay ang Midsummer Purple. Personally guys, mas gusto ko yung back design ng Huawei Nova 7 SE pero hindi ibig sabihin na hindi ko nagustuhan ang back design ng ating Huawei Nova 7. Actually, para sa akin maganda pa rin talaga to comparing to other mid-range phones na na-release ngayong taon. Ngayon, going to the back nga again ng ating Huawei Nova 7 SE, makikita natin ang kanyang camera setup. Para sa kanyang main camera, meron tayong 64 megapixel wide-angle main camera, meron tayong 8 megapixel telephoto lens, 8 megapixel ultra-wide lens, and then finally a 2 megapixel macro sensor. Para sa rear camera natin guys, katulad ng mga phones na na-release ngayong taon, meron tayong camera bump kung saan magwawobble ang ating phone. Again, kung kaya't fortunately meron tayong given na case na para mabawasan ang pagwobble nito at saka para maprotektahan din ang ating phone. Dahil clear siya ay talagang masho-showcase natin ang ganda ng likod ng ating Huawei Nova 7. Pero syempre, hindi din natin papalagpasin ang harap ng phone na to. Para sa ating display, meron tayong 6.53 inch OLED display sa ating Huawei Nova 7. Which is actually bago para sa mga Nova 7 series phones natin. Before kasi gumagamit sila ng mga LCD display pero for this one, gumamit sila ng OLED display. And grabe guys, sa bawat release talaga ng mga phone nila, paganda lang ng paganda ang mga nare-release nila at pagdating sa display, paganda din ng paganda. So personally, para sa akin, kapansin-pansin yung ganda ng screen natin dito sa ating Nova 7. Talagang ramdam mo na napaka-premium niya at napakaganda ng experience mo kapag ginagamit mo siya. Aside pa dyan guys, meron tayo dito sa top left corner ng ating screen. Yan naman ay ang ating selfie camera. So for the selfie camera naman guys, meron tayong 32 megapixel wide angle selfie camera. At natutuwa ako actually sa selfie camera niya kasi may significant na focal length siya para talaga mas makapture or mas wide yung range na nakakapture natin kapag ginagamit natin ang selfie camera. So for the cameras guys, syempre tinest out natin yan at ito ang mga sample shots na nakuha natin.
At para sa pictures guys na nakuha natin with the Nova 7, masasabi ko na pagdating sa camera performance ng mga Huawei phones na na-review ko ngayong taon, maganda talaga ang performance ng ating Huawei Nova 7. Miski sa mga low light situations guys, hindi siya nahihirapan na pagandahin talaga ang image. Tapos ang selfie camera natin napakaganda talaga. Malayo na actually guys yung leap in performance ng ating mga Huawei phones from last year kung saan medyo saturated talaga ang mga pictures natin. Ngayon very natural ang colors natin, pati ang sharpness ng mga images natin, very natural din ang itsura. So kung gusto nyo gamitin ng Huawei Nova 7 for photography, talagang hindi kayo madidisappoint dito sa phone na to. Next pa guys, syempre is yung specs ng phone na to. So para sa specs guys, ang ginagamit natin dito ay isang Kirin 985 5G na chipset. At dahil nga 5G ang chipset natin, ibig sabihin ang phone na to ay 5G capable na. Mamaya didiscuss ko guys, syempre ang 5G para dun sa mga hindi pa familiar doon. Next naman dito ay meron tayong 8GB of RAM and then 256GB of internal storage. So yun nga guys, pagdating sa ating phone, gumagamit tayo ng Kirin 985, meaning in between siya ng last year's flagship at saka this year's flagship na chipset. So pagdating sa ganito guys, masasabi natin na on paper ang ating Huawei Nova 7 ay isang flagship killer. Nakakakuha tayo ng isang flagship level chipset, napakataas ng memory natin, OLED display ang ginagamit natin, and then lastly guys, tayo ay merong 5G capable phone. So para doon sa mga hindi nakakaalam, ang 5G nga ay ang panibagong technology kung saan greatly nitong may improve ang connections natin sa internet. Syempre bigyan ko kayo ng onting guide lang dito guys, dahil lahat ngayon inaabangan ng 5G, lahat ng brands minamarket na meron sila mga 5G phone. Pero bakit nga ba ganun kaimportante ang 5G para sa atin? Unang-una ay ang speed. Dahil with faster speeds guys, syempre mababawasan nito ang pag-load natin sa mga bagay na ginagamit natin online. Kunwari manonood tayo ng mga videos or magda-download tayo ng mga programs, nahihirapan tayo dahil sa mas mabagal natin na internet speeds. Pero with 5G guys, mababawasan nito ang loading time natin by a lot. So downloading larger files, sobrang laki ng difference yan when it comes to 5G. Katulad na lang dito sa picture na pinapakita natin. Syempre beneficial din yan guys, hindi lang for personal use, dahil with 5G din, syempre makakatulong to sa school at saka work settings natin. Lalo na ngayon na lahat tayo going online na tayo syempre. At ang madalas nating problema ngayon ay ang internet connection natin. With 5G guys, mas efficient ang connection natin. So yung mga video call natin, mga online calls natin, mas mapapadali yan with this new technology. Isa pa dito guys is yung latency issue naman natin. Meron sa atin ngayon gumagamit ng 20 Mbps, 100 Mbps, pero bakit bagal na bagal pa rin tayo dito? Madalas kasi yan ay ang latency ng internet natin. Although efficient na guys ang 4G, napakatindi ng leap ng efficiency again ng 5G nga, to the point na magagawa niyang posible yung mga dating hindi natin naisip na posible. So online gaming guys, mas mababawasan nito, mapapababa nito ang ping natin doon sa mga laging frustrated bakit lag. At saka syempre yung mga nagsistream dyan, lalo na ngayon ang daming gustong pumunta sa pag-stream ng mga games na nilalaro nila. Syempre malaki ang maitutulong yan kapag wala na tayong latency. Overall, better ang online experience natin. So ganun na lang katindi guys yung possibilities na mabibigay ng 5G sa atin. Lalagay ko yung links down below para magkaroon pa kayo ng idea. And ayun nga, ito yung dahilan bakit pinupush sa atin ng mga brands ang 5G phones nila. Dahil yung mga internet service providers natin guys ay nag-o-offer na ng 5G in certain areas. So actually, dapat available na siya in some areas in Metro Manila. And ang goal nila is dapat by the end of the year, hopefully kung wala silang delays na makuha, maging available na ang 5G network sa buong Metro Manila. And in urbanized area na outside Metro Manila, plano din nilang gawing available yan by next year. So actually, hindi na malayong usapan guys ang 5G. Napakalapit yan na. And actually, in some areas, nandyan na siya. So, I do suggest looking into 5G devices kung meron tayong budget. And luckily guys, Huawei Nova 7, 5G is made affordable para sa atin. Kasi kadalasan sa mga 5G guys, madalas na doon sila sa mga flagship phones lamang makikita kung saan 50,000, 60,000 pesos. Pero with Nova 7 as well as Nova 7 SE, less than 25,000 pesos ang mga phone na to. So basically, 5G phones made affordable guys. So, mamaya syempre pag-usapan natin
ang presyo ng phone na to. Ngayon, going back doon sa review ng ating Huawei Nova 7. Ngayon, pagdating naman sa battery ng ating Huawei Nova 7, nakakakuha tayo ng isang 4,000 mAh battery. Ngayon, chinek out ko naman guys kung gaano kaganda ang gaming performance natin para sa ating Huawei Nova 7. At ito ang result na nakuha ko. So after gaming on this phone guys, masasabi ko na napakaganda actually ng experience ko with the Huawei Nova 7. So totoo lang sa mga Huawei phones na na-review ko ngayon, dito yung pinaka na-enjoy ko talaga. Unang-una syempre sa OLED screen natin, mas maganda yung experience para sa akin to personally. Isa pa dito ay ang Kirin 985 chipset nga natin. So mas mabilis din ang kanyang performance at idagdag pa natin dito ay ang kanyang 8GB RAM kung kaya't mas hindi talaga tayo makaka-experience ng lag kahit pa marami tayong nakabukas na programs. So, basically guys, yun na lahat ng test unboxing natin para sa ating Huawei Nova 7 at magkano nga ba ang phone na to. Ang presyo ng phone na to guys, locally ay nagkakahalagang 23,990 pesos at sa presyo na yun guys, masasabi natin na ang Huawei Nova 7 nga ay isang flagship killer. Di man lang tayo lumagpas actually guys dito sa phone na to ng 25,000 at napakagandang bagay nun. Bakit? Syempre guys, madalas nating ina-expect pagdating sa mga bagong technology, napakamahal niyan sa ating mga phones. Pero pagdating sa Huawei, talagang ginawa nilang affordable sa ating Huawei Nova 7. Same to actually guys sa ating Huawei Nova 7 SE na nakakatanggap tayo ng isang 5G capable na phone nang hindi talaga tayo naglalabas ng around 40,000 pesos. Ang main difference nito guys pagdating sa Nova 7 SE, syempre ay ang mga bumps sa performance natin kung saan talagang napansin ko yung significant upgrade sa performance natin sa camera at saka sa ating mga specs. Syempre with the Kirin 985 chipset nga guys, katulad ng sinabi ko kanina at saka sa ating 8GB RAM, talagang naiwasan natin ang mga lag. Very smooth ang experience kahit ngayon na dito lang tayo sa home screen at talagang nagsaswipe lang tayo. Ramdam mo talaga yung difference kapag ginagamit mo ang ating Nova 7. Idagdag pa natin dito syempre guys ay ang kanyang OLED screen. So overall experience guys, talagang hindi masasabi ko na hindi kayo madidisappoint sa ating Huawei Nova 7. Maganda ang ating camera performance, ang ating display, ang ating design, ang ating gaming performance, at talagang nararapat lamang na matatawag nga natin ang phone na to bilang isang flagship killer. Pero syempre guys, meron tayong mga bagay na kailangang isipin bago natin kunin ang ating Huawei Nova 7. Unang-una dito ay ang ating design na although gustong-gusto ko guys ang design ng ating Nova 7. Kung napapansin nyo throughout the video, ang likod ng ating Nova 7 ay talagang smudge or fingerprint magnet nga. So, madali natin syempre may iwasan to kung gagamit tayo ng case para hindi na talaga madumihan ang likod ng ating phone. Isa pa dito syempre ay ang ating OS. Syempre sa ating mga bagong EMUI guys, tayo ay wala ng Google Play Store para sa ating mga bagong Huawei phones. Kung kaya't ang pag-download natin guys ay gumagamit na tayo ngayon ng Huawei App Gallery. So, mangyari dito guys ay mag-a-adjust tayo sa kung paano tayo nagda-download ng ating mga programs, pero hindi naman tayo mahihirapan yan dahil with the Huawei App Gallery naman, napaka-seamless naman ng experience ko using the Huawei App Gallery kung saan makaka-download ako ng mga games, mga apps for shopping, mga apps for banking, and fortunately, dinadagdagan pa ng Huawei ang mga apps na yan habang nagtatagal kung kaya't padali lamang ng padali ang experience natin using the Huawei App Gallery. Actually, mas pinadali pa nila guys kasi meron na naman silang bagong feature na na-introduce. Yan na yung ating Huawei Petal Search. So, pagdating sa Petal Search naman guys, actually, ang ginagawa na ng Huawei dito ay sinesearch nila ang buong internet sa available na app.
So, kunwari guys, may Facebook na hindi pa available sa ating Huawei App Gallery. Ang gagawin ng Petal Search dyan ay isa-search niya ang internet para sa mga possible APK o mga verified sources ng app na Facebook. Tapos, ipapakita niya sa atin ang mga options kung saan natin to pwedeng ma-download. So, downloading guys, apps na hindi available sa ating Huawei App Gallery, mas pinadali using the Huawei Petal Search kasi isang search mo lang talaga, lalabas lahat ng options. So, wala na yung mga dati na mas mahabang process paano ka magda-download ng app. With the new Huawei phones, talagang, ayun nga, napadali na siya ng Huawei ngayon. For some, adjustment pa rin yung gantong bagay, pero at least pinapadali ng Huawei ang mga buhay natin. So yun nga guys, katulad na sinasabi ng Huawei na gateway to a million apps ang ating Huawei Petal Search. Actually, hindi naman sila mali dito dahil ayun nga, with Huawei Petal Search, napadali nito ang pag-search, pag-download at pag-install ng mga apps natin. So whether available yan guys sa Huawei App Gallery or third-party apps, actually search yan ng ating Petal Search. Bini-verify pa din nila guys yung security natin doon sa mga dina-downloadan natin na apps. So mas kampante naman tayo kapag nagda-download tayo through third-party app stores. And so far nga guys, I have been reviewing Huawei phones since last year at na-experience ko din yung adjustment nung tayo ay naglipat na to downloading apps through the Huawei App Gallery. At yun nga, since meron pa mga hindi available na apps mula sa ating Huawei App Gallery, sobrang napadali ng Petal Search yung experience para sa akin. So dito, na-download ko na guys yung madalas kong dina-download at mga madadalas kong ginagamit na app. Facebook, Instagram, and syempre yung mga games na madalas yung hinahanap guys. Mobile Legends guys, nalalaro ko dito. PUBG at saka Rules of Survival, lahat yan nandito sa phone na to. So actually, makikita nyo yan sa aking gaming review na ina-apply ko yung mga na-download ko sa ating Huawei Petal Search. And for those apps din guys na under Google like YouTube o kaya Google Drive, magagawan din actually ng Huawei Petal Search yan. So mabilis din yung process natin guys, isa-search nyo lang yung app o kaya yung website na yun tapos magagawa niya kagad ng shortcut yan. Isa pa pala guys na concern na nakukuha ko is updating apps. So with Petal Search din guys, mapapadali yung pag-update natin ng app. Basically, kino-consolidate niya lahat ng existing apps sa ating phone tapos siya na yung naghahanap ng mga existing updates para sa mga apps natin. So mas seamless din yung updating experience natin. So sa totoo lang guys, dun sa mga nag-hesitate dahil dun sa compromise na mararamdaman natin, kapag nag-switch tayo sa mga Huawei phone, napadali naman ng Huawei yung ating experience with the Huawei Petal Search. Lastly guys is yung battery nga natin na na-mention ko kanina na medyo surprising na gumamit tayo ng isang 4,000 mAh battery sa ating Huawei Nova 7, pero at least with the flagship chipset nga, kung saan dapat mas energy efficient yun, mas mapapahaba nito ang battery life natin sa ating phone. So ayun na guys, lahat para sa akin ng mga kailangan nyo malaman bago nyo kunin ang inyong Huawei Nova 7. Kung sakali na sa mga bagay na yun, okay kayo at wala kayong problema, masasabi ko na talagang hindi kayo madidisappoint kapag kinuha nyo tong phone na to. Isa tong flagship killer na budget-friendly 5G phone ngayong taon, kung kaya talagang dapat option siya sa inyo kung naghahanap kayo ng isang future-proof na phone. Anyway guys, yun na ang masasabi ko para sa ating Huawei Nova 7. Hopefully nakatulong tong video na to sa inyo para makapag-decide kung ito na nga ba ang phone na kukunin ninyo. Kung sakaling meron kayong mga questions, suggestions, o kaya negative reactions sa ating video, syempre, i-comment nyo na lang yan down below. At kung hindi pa kayo nagsusubscribe sa ating channel, syempre, mag-subscribe by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo ang bell icon para ma-update kayo whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!